Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Sandra. Napayuko kami noon sa paglalakad ni Selena para hindi nila kami makita. Subalit sa kasamaang palad ay may nakakita sa amin ng 3 nilalang. Agad kaming natigilan noon nang may narinig kami na sumigaw. May mga tao nakapasok sa ating teritoryo. Hulihin niyo sila. Sigaw pa ng isang lalaki na nakakita sa amin. Tumigil kayo. Anong ginagawa niyo sa teritoryo namin? Sigaw ulit ng lalaki. Huminto kami noon ni Selena habang nanginginig sa takot. Kuya Jacob, ano nang mangyari sa atin ngayon? Baka may gawin sila sa atin. Huwag kayong matakot. Lakasan niyo lang ang loob niyo. Makakaalis rin tayo dito. Pero paano kuya? Nakita na nila tayo. Hindi natin alam kung anong pwedeng gawin nila sa atin. Wika ko pa noon ni Selena habang umiiyak. Makalipas pa ang ilang segundo ay pinalibutan na kami sa mga tao roon. At merong isang lalaking matanda na lumapit sa amin at sabay sabi ng, Ano ang ginagawa niyo sa lugar namin? Hindi niyo ba alam na sa tuwing may mga taong makapasok rito ay hindi na makalabas? Sigaw pa ng matandang lalaki na galit na galit. Habang napatingin ako sa mga tao roon ay naging mabalasik na ang kanilang mga tingin. Pasensya na po. Hindi po namin alam na merong nakatira dito. Namamasyal lang po kami at namamangha kami sa lugar niyo. Kaya kami napadpad rito. Wala po kami masamang binabalak. Nagmamakaawa kami sa inyo. Huwag niyo po kaming saktan. Hinihintay pa kami ng mga pamilya namin. Umika pa ni Kuya Jacob na nagmamakaawa. Subalit ang mga nilalang na nakapalibot sa amin ay hindi sumang-ayon. Nag-iiyawan ito sa tuwa at agad namang nagwika ang isa nilang kasama. Pinuno, mas mabuti pa siguro na gawin na natin silang hapunan. Tamang-tama dahil nagugutom na rin kaming lahat. Wika pa ng isang lalaki sa matanda. Subalit hindi naman sumagot ang matanda, kung kaya't dahil doon ay nagwika ang isa pa nilang kasama. Tama si Yurang Pinuno. Gawin na natin silang hapunan. Wika pa ng isang lalaki at kasabay pa doon ang kanilang pag-iiyawan. Subalit pinigilan ito ng matandang lalaki. Sa pagkakaalam namin ay ang kanilang pinuno dahil sa tinatawag nito sa kanyang mga kasamahan. Magsitigil kayong lahat. Hindi kayo ang magdidesisyon kung ano ang gagawin ko sa kanila. Walang iisa sa inyo na pangunahan ako. Dakpin niyo sila at ikulong. Utos pa ng kanilang pinuno. Bakit po? Bakit kailangan niyong gawin to sa amin? Wala naman po kaming ginagawa. Tumigil ka bata. Ngayong alam niyo na ang sikreto namin. Sigurado ako ay ipagsasabi niyo yun sa iba. At hindi namin hahayaan yun. Dahil tuwing may nakakaalam sa amin ay sisiguraduhin namin na hindi na makalabas dito. Sagot pa noon ng matanda. Nagpumidlas pa kami para makatakas. Subalit sobrang higpit ng kanilang paghawak sa amin. Hanggang sa tuluyan kaming dinala sa isang madilim na silid. Nanginginig pa kami noon sa takot. Pero kahit ganun pa man, ay hindi kami nawala ng pag-asa. Kuya Jacob, paano tayo makalabas rito? Kinulong nila tayo. Huwag kayong mag-alala dahil alam ko na kung paano tayo makatakas. Paano kuya? Nakatali tayong lahat. Ngayon ko lang naalala na meron pala akong dalang punyal. Matapos wikain iyon ni Kuya Jacob, ay nagkaroon kami ng pag-asa. Pinilit ni Kuya Jacob noon na abutin ang punyal na nasa kanyang tagiliran. Dahil mahigpit ang kanyang pagkatali, kung kaya't nahihirapan ito,
na abutin sa kanyang mga kamay. Sa ilang minuto niyang paghihirap ay sa wakas ay naabot niya ito. Nakuha ko na. Magkakalabas na tayo rito. Salamat naman kuya. Sige na, bilisan mo na. Bago pa sila bumalik dito. Hindi pa man nagawa iyon ni Kuya Jacob. Meron kaming naririnig na paparating sa silid. Kaya't agad kaming nagsitahimik. Nakiramdam kami noon, ngunit bigla itong tumigil. Ngumiti pa kami noon sa isa't isa at nakahinga ng maluwag. Agad naman naming pinagpatuloy ang aming binabalak. Mabilis na kinaskas ni Kuya Jacob ang kanyang mga tali. At nung natapos ito sa kanyang sarili, ay isa-isa niya kaming tinulungan. Nagmamadali kami noon dahil baka maabutan kami ng mga nilalang. Halong kaba at takot ang aming nararamdaman nung mga oras na yun. Hanggang makalipas ang ilang minuto, ay natanggal na lahat ang aming mga tali. Subalit nung binuksan namin ang pinto, ay nakakandado ito sa labas. At maya-maya pa ay meron kaming naririnig na parang nagsasayawan. Kaya't agad kaming sumilip sa may maliit na butas sa kwarto para alamin kung ano ang nagaganap sa labas. At iyon na nga, Miss Selena, ay nakikita namin na merong nagsasayawan. At ang ibang kalalakihan naman ay may pinagtutulungan na buhatin. Nagmamasid kami noon at nawari namin na ang pinagtutulungan nila ay isang lalaki. At wala na itong malay. Ano kayang gagawin nila sa lalaki na yan, kuya? Tanong ko pa kay Kuya Jacob. Malamang gawin nilang hapunan. Kaya't kailangan na tayong makaalis rito. At noong mga panahon na yun, ay kitang-kita namin na nilatag ang lalaki sa isang malaking mesa. Agad naman kaming natigilan noon nung bigla nilang winakwak ang katawan ng lalaki. Kuya Jacob, ano na ang gagawin natin ngayon? Ayaw kong matulad sa kanya. Umika ko pa kay Kuya Jacob na natutulala habang pinapanood ang mga aswang. Kaya't agad ko siyang tinakip sa kanyang balikat. Kaya napalingon ito sa akin. Huwag kayong mag-alala. Makakatakas na rin tayo. May plano ako. Kailangan nyo lang sumunod sa akin. Mga oras na yun ay agad kaming bumalik sa pwesto at nagpapanggap na nakatali pa rin. Makalipas pa ang ilang sandali ay may nagbukas ng pinto kung saan kami naroroon. At iyon na nga ang hinihintay namin, Miss Selena. May pumasok na 2 lalaki. At noong lumapit ito sa amin, ay agad namin itong pinagtulungan. Gamit ang punyal ay nasugatan ang kanilang mga katawan. Umaangil pa ang mga ito habang nakahandusi sa sahig. Kaya't ginamit namin iyong pagkakataon para tumakas. At noong nakalabas na kami sa kwarto, ay agad naming isinara ang pinto para hindi makalabas ang 2 nilalang. Hindi namin alam noon kung saan kami dumaan. Kuya, saan tayo dumaan? Baka mahuli na naman nila tayo. Sa bandang dito, sumunod kayo sa akin. Habang abala pa sa bihag ang kanilang ibang kasamahan, ay tumakbo kami ng mabilis para hindi nila kami maabutan. Dahil sigurado kami nang matapos ang mga ito ay kami na ang isusunod. Huwag kayong tumigil. Bilisan nyo. Sigaw pa ni Kuya Jacob sa amin. At maya-maya pa ay meron kaming naririnig na boses. Nakatakas ang mga tao. Sigaw pa sa isa nilang kasama.